So yan, yo yo yo! Magandang umaga sa ating lahat mga kabikulana. So yan po, another morning na naman. So yan, maulan at napakalakas na hanging umaga para sa atin. So yan kasi po may bagyo daw pong parating. Pero di ko pa knows kung saan po magla-landfall. So yun po si Bagyong Egay. Ba't daw puro lalaki yung pangalan ng bagyo? Siguro kasi sila yung palaging mali. Charot. So yan, punta ko dito kila nanay. Tay! Tay! Bununda po sumanok, adobo sa gata na maarang. Ay, si tatay. Si nanay. Ay! Tay! Yan po sarong. Babunoon. So yan, umaambon na. Umaambon na guys. Tay, tabi. Ayaw pa ba? Bunoon na dapo. Adobo dapo sa gata na maarang. Ha? Ito na, mabunok. Tapos tigpa ka naman digdi sa manok. Cute. Oo, adobo da sa gata na maarang. Una, medyo ang manok ko din. Wala yung manok. Duwa ang bubunoon? Huwag ba baka duwa ang pagduwa? Ang saro? Ay, tulog ah, boss. Ha? Ha? Hindi ako nagbugtos doon. Ada. Sige na. Let's go! Wala kaya kung parating. So yan po mga kabikulan, at yan ang ating kinayod na nyog. Yan, tatlong nyog, tatlong piraso. So yan po mga kabikulan, at eto na po ang ating kinayod na nyog. So yan po, dati nakikita ko pag nagluluto si Papa ng yung adobo sa gata, yung kinayod na nyog, nilalagyan niya ng yung baga ng apoy. Yung baga, yung baga, yung kahoy na may may baga na, basta yun. So pinapaitim itong itong nyog para siguro lumabas yung niya, yung lasa, pero di ko know, sarangin ko mamaya si tatay. So yun mga kabikulan, at yan po ay umuulan na naman, umaambon na. So kasama ko nga pala si Bunsoy. Hi ka, Bunsoy. Hugayon baga ang hair mo, oh. Ichut! For the princess ang person. Yan na mga kabikulan ang ating native na manok. So yan yung ating nyog, yung dugo ng native. At saka hindi ko na rin pala binidyo yung yung paglinis, yung pagpugot ng ulo. Oh my God. Kasi baka bawal ka YouTube. So yan, mamaya lulutuin natin yan. At yan po mga kabikulana, pinapainit na yung mantika sa kawali. Yun. Ang unang lulutuin ay
tinola. Tinolang manok na native. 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 So, yan yung luya, bawang, at sibuyas. So, si tatay magluluto. Talo pa ng tiksi. Lugro niyan. Si, Boy lugro. si Say, Si Boy Lugro yung kusinero. Boy Logro. Lalo ba tatay magluto si Boy Negro? Lugro. So, yan yung bawang. Ako tatay, pag naggigisa ako, tigiingot ko talaga ang laiya. Sisarabay na yan. Pag mapula na yan. Ang bawang. Ano rin? Sisarabay yan. Pag nagpula-pula na. Golden browns. Sibuyas. Luya. Ilang oras din itong litro? Next, ang luya. Luya. Bango. Bango na yan. Sunod. Yung pampalasa. Rupi na pati. Patis. Ay, kala ko manok na agad. So, yung patis. Ay! Wow! Nalagyan ng patis. Rupi na pati. Tapos yung manok na. Manok. Amoy pa sa ulam na. Sa rupi na pati. So, yan, halo-haloin lang muna. Para makakuha yung lasa. Sa laman. At eto si Papa nagtatadtad ng isa pang manok na pang adobo sa gata Na may sili. na napakaanghang. Agan ko daw dakulo na lada. Dahil ka nagtutungan. Dahil ng baga. Dahil sa lahat. So yung mga kabikula na wag na daw tutungan ni tatay. Yung sinabi ko sa inyo na yung lalagyan to ng baga kasi walang baga na kahoy. Kasi yung panggatong namin, kawayan. So hindi siya pwede doon. Paglabas ng tubig, saka ilagay yung papaya. Lalabas ng tubig yan. Oo, pag nagtubig na daw yung manok, saka ilalagay yung papaya. At yan po mga kabikulan at medyo lumalabas na yung tubig ng ating manok. Yan o. Nagtutubig na. So mamaya lagay na natin yung gulay na papaya. So yan. Lalagay na. Baka masubrahan. Ay, pwede na. Pwede na yun. Malit yung kawali. Parang maano yung sabaw. Bakul pa. Oo, yan mga kabikulana. Yung kulang pala dyan. Ayun, kumuha si Papa ng talbos ng sili. Yan o. Dapat nga rin kasi wala na pa yung bilaw. Digdi. Diba? Here. Ito. Yung talbos. Ito yung talbos. Tad, pa niya dito tayo. Ito yung talbos mamaya yan. Pati yung sili. Naglilinog. At
nilagyan na po ng tubig. Tama na yan. So yan parang ang konti talaga ng sabaw, no? Kasi maliit lang yung kawali natin. At flex ko lang po, yan po yung pugon. Yan, o. Yun. Sama na natin matik sarap para maluto. Magic sarap. At flex ko din lang po mga kabikula na tong kusina at CR na pinagawa ng aming mga sponsor. So, yan. Thank you kay Kuya Noli dahil sa kanyang sponsor ay meron na kaming bagong CR at kusina. So, yan. Ang ganda, diba? So, libutin kaya natin. Ito yung side. Ganyan lang. Here. So, yan. Kahit may lababo na, meron pa rin talagang natitira ang hugasan. Charot. Balik tayo diri. So, dyan po mga kabikulan at dahil wala na pong bunga ang aming lada, sili, mahingi tayo kila Tiyan, tayo makagat po kong lada. Duman. Salamat. So, punta tayo dito. Kuha tayo ng sili. Sili. Hello. Here. Ayun. Ito mga kabikulanay yung sili. So, kaan natin. Kahapon dito din ako kumuha ng sili nung yung nilagay ko sa, ano yun, sa pinya. Nung pagmukbang namin nila Kuya Noli. So, medyo inubos ko na kahapon yung hinog. Kaya to medyo pahinog pa lang. So, tirahin na natin. Yan o. Ay, ito pala sa taas. Yan o. Meron kasi kaming, ay meron si Papa doon sa bahay na dala na sili din, pero sabi ni Tatay, wag daw yun yung ilagay sa lulutuin na adobo sa gata na gusto ni Kuya Noling palagyan ng sili. Kasi yung sili pala yun is tinatawag daw na jablo. Way kaya. Pero sabi kasi ni Papa, nagkahurulog sa kamay ko. Sabi ni Papa, kaya daw jablo yung tawag doon. Kasi, mas malala pa daw yun sa labuyo. So, pakita ko sa inyo mamaya. Wait lang. Parang uubusin ko na yung bunga. So, yun mga kabikulan. Tama na kaya to? Okay na, tama na to. Thank you! Salamat, Abi. Yung tanim kasi namin, wala nang bunga. Ako lang talaga kasi yung nakakaubos nun. Once na meron akong, may kinakain ako, talagang nilalagyan ko talaga ng sili. Hindi pwedeng walang sili. Here. Kulang? Tama. Pero kung naman, kulang ano, diyan maganda kuno no. Urap pang inog. So, dito punta natin yung aming tanim dito sa likod. Kasi yung aming dito is eto po. Wala siyang hinog. Marami siyang bunga. Pero,
Wala pong hinog. Kasi ako lang talaga nakaubos nito eh. Wala man na hinog. Kahit luluyi yan, ali. Eh, yung igparigo pa duman. Kung kulang, dagdagan na lang at yan. So, ito mga kabit ko lalo yung sinasabi ko sa yung sabi daw nila Papa, Diablo daw yung tawag. Ito. Yan. Bakit kaya? Patong natin. Maarat. So yung mga kabit ko lang na ganyan itsura niya. Hindi nga ako pinapayak ng sili, pinapaiyak naman ako ng usok. Buyas. Kapaiyak. Nata, da tayo jablo nga po digdi. Marami. Bangga. Mas malala pa ini sa labuyo. Hmm. Grabe pala to. Kuda, ako man ang malasa mo. Ano? Malamit, dila. Malanit daw po ito sa tang. Pinagingatan niya. Bako man ini. Wala ko sa piyot. Malamit ko na. So, pag nakakain ka nito, parang hindi daw anghang yung, parang, siguro konti lang yung anghang. Tapos, malanit daw. So, paano natin malalaman kung hindi tatry? So, charot. Wag, hindi, ayoko. Kwento pa lang. Maanghang na. Yun. Di pa, iluto mo na dito na. Si tatay pikit na, wala ng mata. Ganun daw. Kan usok. Ganun. Blang usok. Ayun man. Ay, naligo si Bibi una. Lumabas. Ay, iwan sa... Lumabas, umiiyak. Anong mayroon? Anong mayroon doon? Si Bunso umiyak. Uy, tingin ka sa ano. Umiyak si Bunsoy. O ano daw pa ang kulang? Ba't pumasok yung usok? Anong kulang para hindi pumasok yung usok? Ano nga yung kulang? Isa may. Si mga kamay ko nagluluto dito si tatay, tapos si Bunso is naliligo dito sa CR. So, pumasok din sa loob yung usok. As in, naipon yung usok sa loob. So, yan pat ako. Naluluto. Yan o. Ano daw yung kulang? So, yan, paluto na po ang ating tinola. So, sa lutong, ay sa native na manok, ang masarap lang talagang luto dyan is tinola, tsaka adobo sa gata. Yun lang yung alam ko. Pero kung may alam pa kayong iba, comment nyo po para matry po natin yan. Kasi, marami namang manok si tatay, Pero kung may kamote, masarap yung sa adobong gata na may kamote. Adobong gata na may kamote daw. So, wala pa kasi ditong kamote. Kamote. Wala pa. Wala pang unod. Wala pang unod. Wala pang laman. Yep. Yan, lagyan ng talbos ng sili. Kaubos ng sili. Yan. Yun, no? Gaganda na ang kulay. Maya. Marathon! Yan, hangin. Bagan bagyo lang hangin. Labas tayo mga kabikolana. Natatay ba maasohon? Dahil ba sa dahil sa kawayan? Dahil, maso yan. Dahil may apoy. Kung walang apoy, walang usok.
Tama naman. Oh, ano naman ang kulang para matanggal yung usok? Hapon. Mga kabikulan na. Mga kabikulan na may tanong si Papa. Ano ngayon pa? Gasawin na. Ano ang kulang para ano ang dapat para matanggal yung usok? Ano daw yung dapat para mawala yung usok? So ano nga ba? So comment nyo po yan mga kabikulan. Bakit ang gasol? Nagpaparinig na! Nagkireklamo mo siya. Pag may gasol, meron naman na kulang. Ano na naman? Gas! Nagpaparinig na to mga kabikulan. Oh. Kayo nang bahala kung ano ang dapat para matanggal yung usok. Narinig nyo yun. Kayo na daw yung bahala para matanggal yung usok. Di ko kaya! Grabe! Grabe magpaiyak yung usok. Ano bunsoy? Ayos ka lang. Balik na tayo dito. Ganun na lang. No. Gusto ko na kumain. Ito na lang, oh. Nyog. So yan mga kabikulan na kumukuha si tatay ng baga Apoy. para ilalagay dito sa nyog. Huh. Yan kasi oh, daming usok na lumalabas sa niluluto. Yan. Yun. Umasok. Yep. Natatig ano tatay? Natatig. Bakit ano? Pampalasa. Sinusunog? Pampalasa. O yan, mga kabikulan na pampalasa. Malasa na. Maamoy. Oo, tsaka mabango kasi. At yan po mga kabikulan na luto na ang ating tinola. Yun. Tapos, isang tagraraya ang kanin bago natukan. Paluwas mo ng duga ka. At yan lalagay sa malaking caldero. Okay. Yun. Kasi dito magluluto pa ng ano, eto oh. Adobo sa gata. Masarap to. Ito yung pinakagusto ko, adobo sa gata. So ito dadalhin to dun kay nanay sa labas. At yan po mga kabikulan na nagisa na si tatay para sa, at ayan na, nilagay. Yung para yan sa adobo sa gata.
Pati paluwas na ang duga pag algo na saan. Nawaran lang siya. Ang unang step ay aadobuhin muna sa kalalagyan ng gata. Lumabas muna ang laway sa ulo ng Yep. laman. Kailangan magtubig muna yung manok. Kaya nakalabas lang siya. Ito na yung sili. Gayatin na natin. So, dalawa lang po kasi yung kamay ko. Yung isang kamay, naghihiwa. Yung isa may hawak na camera. Sana tatlo yung kamay ko. Charot. Tapos, kanan pa yung, ay kaliwa pa yung gamit ko. Yun. So, balik na rin natin. Kasi po mga kabikulana at gagayatin ko po itong sili. So, di kasi masyado nakita kasi wala akong lalagyan ng cellphone. At si tatay ay niluluto na. Ginigisa na yung ano. Yung manok. Yan ang ating sili. So, parang feeling ko kaunti. Pero pwede na yan. Baka masyado namang manghang. So, ito na po yung gata. Na, kaya po may mga itim-itim. Kasi nga po yung galing sa baga. Yung may apoy. Ito yung mga laman loob. Yung paa. Tsaka yung gulay naman. Patis. Pampabango. Okay. Many cubes. Green na ba? Tayo. Tatanawin ang cubes. Totoo yun, pantatay? Ah, so yan din naman pala yan lalagyan ng toyo. Adobo sa toyo yun. Adobo. Ganun. Ngayon ko lang na-gets. Kaya pala adobo sa gata. Adobo sa gata. Pag narinig ko kasi yung salitang adobo, parang laging merong ano talaga, toyo. Pero na pumasok din sa isip ko yung adobo sa asin. So yun, wala yung toyo. Adobo sa asin. Asin sana. Pinaupo sa asin, hindi adobo sa asin. Pinaupo sa asin. Pinaupo. Paano yun pinaupo? Walang tubig, asin sa ilalim. Pinaupo. Ang manok. Oh, tapos habang kinukuluan, tumutunaw yung Yung ano pala, mini-mini tatay, adobo sa asin na, ba? Na manok. Yung nasa isip ko, adobo sa asin na karne ng baboy. adobo sa asin, baboy yun. Adobo sa gata. So yan, ganda ng kulay. Matutuloy siya yung napula rin. So, puta, bilis. Sa ibabaw. After ko magayat ng sili, namawak ako dito. Marangon! Ang hang. Sa labi. Yung sigaw mo na sa daw, dahil panganing asin. Ang ayos ng timplada.
At yan po mga kabikulana, at tayo na po ay kumain. So, kain na po tayo mga kabikulana. Ang aming ulam ay, alam na, tinolang manok. Sinola. So, ayun sila Kuya Noli, mamaya pa daw po at ang hapon pupunta dito sa bahay. Siguro nag-vlog pa po yun. So, that's it. So yan po mga kabikulana, ang lakas po dito ng hangin. Grabe yung hangin. Sila papa po, doon po sila kumain sa kanila. Kasi ano, baka daw po makita nyo yung malalaking subo. Yung akin nakita nyo na. Yun na po mga kabikulan ang ating adobo sa gata. So yan, tikman ko muna yung anghang niya. Let's see. Oh my God, sarap nito. So, ngayon mga kabikulan, natikman natin yung anghang. May buto. Kulang. Dit lang. Ala papa! Natawan ginamit! So, yan. Ginamit ni papa yung sinasabi niyang jablong sili. Ala papa! Tama! Saro-saro! Kabala na ilingaran. Saro lang! Ayan o. Jablong sili daw yan. Saro lang. Yun. So, haluin natin. So, yan. Tikman ulit natin kung kamusta na yung... Ala! Kinakabahan tuloy ako. So, yun. Tikman natin kung talagang jablo talaga yung lasa. Iba! Iba suka-subago! Sa digdi. Garo, mainito nun baga pa? Suka-subago ba kung man mainito na siya? Pero ini, bako man siya maarangon, pero Planet. malanit. Ayan o. Tama lang. Hindi masyado manghang. Tama lang naman yung anghang, pero ano talaga, malanit. Malanit yung isang sili. Yan po ay luto na. Lahat talpigim para malaman ang lasa ng jablo. Ano ito? Mainom ki tubig. So yan. Iinom si mama ng tubig. Papaluto natin eh. Ayun na. Oh, naglana na kaya. Lana-lana ganun. Hindi Tinikman ko talaga na. ang planet. Oo. Pero masarap. Masarap. Ikaw, bunso, tikman mo. Bako man siya inamarangon. Ano man lang. Alam ito. Bako man pa. Ina, oh. Oh. Ina.
Try mo lang. Hindi mo kaya? Talaga? Really? Sa mga kabikula na kasi di talaga yan kumakain si Bunso ng maanghang. Minsan lang pag gusto niya. So, dyan po mga kabikulana at dito na po magtatapos ang ating video for today's. So, yan po, manghang pa talaga. So, yan po ay maraming salamat po sa panonood at sana po ay meron kayong natututunan sa aking mga video. So, yan po. Bye-bye! So, wait lang. Bye-bye ka muna, Bunso. Bye-bye ka. May gusto kang sabihin? Ano gusto mong sabihin? May gusto kang sabihin? Ano? Please don't forget to subscribe, like, and share. So, yan. So, sabi ni Bunso, wag niyo daw kalimutan po mag-subscribe, like, and share. So, maraming salamat po. Thank you. Bye-bye!